Hi guys, good morning sa inyong lahat dyan. Shout out sa aking mga channel members. Ngayong umaga guys ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-record ng video gamit ang inyong phone. Paano mag-record in your screen gamit ang inyong Android phone. Kaya guys, let's go without further ado, umpisahan na natin. Screen ng phone ko, click lang natin ang settings. Ayan, pindutin doon yung is capture. Lalabas dyan is capture. Tapos meron camera na lalabas dyan. Yan, sa taas. Pindutin nyo yung camera para ma-record nyo ang gusto nyong i-record. Ayan, pindutin nyo lang yan guys. At pagkatapos, maghanap kayo ng gusto nyong i-record. Yung games, hahanap ako ng games sa phone ko na naka-store na sa phone ko. Ayan, yung games ko, i-click ko lang yung yan. Click ko lang yan. Ayan guys, intayin nyo lang na lumabas yung games na pinindot ko para ma-record ko siya. Magre-record ako ngayon ng isang games, Wild Spike, yung Worm Zone. Yan. Yan ang inopen ko na games kasi yan ang lagi kong nilalaro dito. Yan. Pagkatapos nyan guys, diretso kayo doon sa gallery ninyo. Makikita nyo doon sa video gallery nyo yung games na yan na nilaro ninyo. Tapos ganun lang kasimple guys. Pwede nyo na i-upload kung gusto nyo i-upload. Ayan guys, sana may natutunan kayo sa aking tutorial ngayon. Simpleng tutorial lang yan guys. Kung gusto nyo mag-record ng games, like example sa ginawa ko yung games, i-record nyo sa inyong screen mismo, sa inyong mga phone. Pwedeng pwede guys. Ayan, sundin nyo lang yon, pindutin nyo lang yung pinindot ko doon sa ating settings doon sa ating phone. Ayan, makakapag-record na kayo ng inyong mga video gamit ang Android phone. Ayan. Sa mga bago dyan guys, don't forget to like and subscribe my channel, Ping Biyahera, and don't forget to hit the bell for new updates. Ayan guys, thank you so much for watching. Babu!